Isang bagong pagkakakitaan naman ang sinimulan po ng ilang parent leaders ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps sa Aguilar, Pangasinan matapos po silang sumailalim sa 5 araw na pagsasanay sa paggawa ng tsinelas mula Pebrero 9 hanggang 13 ng buwan na ito. Dinaluhan po nasabing aktibidad ng 4Ps parent leaders mula po sa iba't ibang barangay ng nasabing bayan. Layunin ng pagsasanay na mabigyan sila ng karagdagang kakayahan at alternatibong pagkakakitaan, lalo't karamihan sa kanila ay umaasa lamang sa maliliit at hindi regular na kita. Saklaw ng training ang tamang pagpili at paggamit ng materyales at wastong pagsukat at pagdisenyo ng tsinelas, gayon din ang pagkwenta ng puhunan at posibleng tubo. Sa pagtatapos ng programa, nakagawa ng bawat kalahok po ng sarili nilang pares ng tsinelas bilang bahagi ng kanilang hands-on output. Pinangunahan ng pagsasanay ng Municipal Social Welfare Development Office or MSWDO, katuwang ang DSWD 4Ps Municipal Operations Office at isang non-profit organization bilang suporta sa pagpapalakas ng kabuhayan ng mga benepisyaryo. IFM News. IFM News. IFM News.